Magandang umaga Pilipinas, ito si Mike Padua at narito ulit tayo sa pinaka-latest update, weather analysis ng araw po ng Martes hanggang Huwebes, Enero 23 hanggang 25, 2024. At ito bang ating Tagalog version, pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Licacion, at ang ating Honorable Congressman Gabi Bordado ng ikatlong distrito ng Camarines Sur. Mukhang babalik po ang amihan at sa latest na yon sa ating CravSat na ginawa natin kagabi hanggang ngayon ay bumababa naman po ang bagong bugso ng hanging amihan at sa mga oras na ito ay nakaka-apekto na po sa dulong Hilagang Luzon. Later na yung araw na ito ay kakalat po ito sa buong bahagi po ng Hilagang Luzon. Kaya ito po yung ating CravSat para ipahiwatig na bababa po ang hanging amihan at lalaki po ang alon po dito hanggang 5 metro ang taas. So medyo mapanganib sa mga maliliit na sakyang pangdagat, lalo na po yung mga mangingisda, bawal muna pong pumalaot. Okay? At sa ibang bahagi po ng gitnang Luzon, yung silangan bahagi po ito, kasama po Metro Manila, makaka-feel po kayo ng amihan simula mamayang gabi hanggang bukas dahil po bababa po yan dito at aabot rin po dito sa may coastal waters o coastal areas ng Bicol Region. Ang ibang bahagi po ng Bicol Region, bukas po ng tanghali hanggang hapon o gabi, makakanasan na po ang hanging amihan at posibleng magkaroon po ng panibagong shearline na magkakaroon po ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pabugso-bugsong ulan dito po sa may coastal areas po ng Bicol Region at Eastern Luzon. Pagdating ng Huwebes at Biyernes, ito po ay bababa po sa may silangang Visayas at pwedeng maapektuhan rin po ang buong bahagi po ng Kabisayaan. At sa Friday o Biyernes, dito naman po sa may silangang bahagi po ng Mindanao. Dito po sa ating CravSat, natili pa rin yung hanging silanganin but by tomorrow hanggang weekend, magiging hanging amihan na po yan. Wala po tayong natatanawan na any low pressure area o bagyo na mag-form sa loob ng 5 araw. So all clear po ang Western Pacific dahil po napakalakas po ang amihan at yung mga high pressure cell. Meron pong isa dito at yan po ang nagko-control na yun ng weather kaya walang mga tropical cyclone formation. Lahat po ng mga bagyo na yun ay nasa southern hemisphere, sa may baba ng equator, sa may area po ng northern Australia at sa may northern or southern portion ng Indian Ocean, kasama po ang Madagascar. So, nandyan po ang mga formation po ng mga bagyo. May frontal system po ditong paalis. So, ito po yung cold front na yung dulong buntot po niyan, yung tinatawag po ating shearline, ay iyan po ang makaka-apekto sa Bicol simula bukas. Okay? Hanggang Huwebes. At ito po yung fast animation. So, may nakikita po tayong ditong kumikindat-kindat na kaulapan. Ito po ay tinatawag nating surface trough pa lamang. Hindi pa po siyang LPA dahil po mid-level hanggang high-level clouds lang po ito. Wala pa pong surface clouds na nakita natin. At yan po yung amihan. Nagsimula na po siyang bumaba sa Hilagang Luzon. Ito po yung zoom in satellite animation mula sa windy.com at makikita po natin dito ang pagbaba ng hanging amihan dito po sa may dulong Hilagang Luzon at inaasahan po itong kakalat po sa buong bahagi po ng Northern Luzon o Hilagang Luzon mamayang gabi hanggang early morning tomorrow and bukas ng umaga hanggang bukas ng gabi kakalat na po yan sa silangan bahagi po ng gitnang Luzon at pwedeng umabot po sa Metro Manila yung fringe effects ng amihan at abot din po sa buong parte po ng Kabikulan na magiging mas malakas po sa coastal waters po o coastal areas ng Rion Bicol. At sa ating wind forecast at pressure forecast mula sa European model. So, yan po yung amihan na yon sa may dulong Hilagang Luzon. Bukas po ng hapon, ito po ay kakalat na po sa buong bagay po ng Silangang Luzon, sa may Central Luzon, Northern Luzon, at aabot na rin po dito sa may coastal areas po ng Kabikulan, lalong-lalo na po sa gabi ng Miyerkules o bukas ng gabi. Hangin po ay parang umihip po hanggang 50 km bawat oras at mapanganib po sa mga maliliit na sakyang pangdagat. So baka magkaroon po dito ng gale warning ang Pag-asa. So abangan lang po ninyo sa kanilang website. Ito po yung forecast for Thursday na tili pa rin yung hanging amihan sa Kabikulan.
at nag-extend po dito sa may area po ng Mimaropa, lalo na po sa may northern part ng Sulu Archipelago. At sa Friday, ito po inaasahan pong makaka-apekto na rin po sa Kabisayaan, lalo na po sa may Eastern Samar at Leyte. At inaasahan po rin po, magkakaroon po dyan ng mga posibleng mga pag-ulan. Mamaya papakita natin ang rain forecast. At sa Sabado, ito po ay bababa po dito sa may area po ng Silangang Mindanao. Okay? Punta natin yung rain forecast. So, sa araw na ito, nandito lang po yung mga paulan-ulan dahil po sa amihan at namumuong shear line. Bukas po ng hapon, inaasahan po, yan na po yung shear line. Mamumuo po siya at maapektuhan po ang kabikulan ng mga pabugso-bugsong ulan. On and off lang po yan, okay? At medyo malamig na naman po ang ating temperatura. Pababa na naman sa 23 ang antas ng sentigrado. Sa Huwebes ng hapon, ito pong shear line ay bababa po sa may katimukan bahagi po ng kabikulan like Albay at Sorsogon, Catanduanes, at dito rin po sa may Panay, Masbate, and hilagang bahagi po ng Samar. At pagdating po ng Huwebes ng ng gabi hanggang early morning ng Friday, ito po ay maapektuhan po ang ibang bahagi po ng Kabisayaan, Northern Cebu, Northern Negros, at dito rin po sa may Samar Leyte area. Ang shear line ng Bicol medyo magkakaroon na po ng pagbuti ng panahon, although mahangin pa rin mula sa amihan. But may mga light drizzles pa rin inaasahan. But yung shear line ay mukhang bukas lang ng gabi hanggang buong Huwebes. Okay? And Biyernes ng hapon, ang shear line ay bababa na po dito sa may area po ng hilagang Silangang Mindanao, sa may Northern Caraga like Siargao at Tinagat Islands. At ibang bahagi po ng Silangang Caraga at na Davao Oriental. Okay? So, Friday po yan. Andyan po yung shear line. So, may mga possibility na mga pagbabaha sa mga low-lying areas kapag meron shear line. Kasi po ang forecast, minsan pag konti lang yung ulan, sa reality, mas mabibigat po yung mga ulan. At pagdating po ng Sabado ng hapon, hihina po ang shear line at pero mag-result po siya ng mga localized thunderstorms, malalakas na thunderstorms sa Hilaga at gitnang Mindanao. Kasama po dyan Siargao, okay, Bukidnon, Davao Region, Caraga Region, at Northern Mindanao area. So, yan po ang inaasahan po natin na yung Sabado dahil po sa pagbaba ng panibagong shear line na mag-i-interact po sa init ng hanging silanganin. So, mag-result po ito ng mga localized thunderstorms. Kaya yung rainfall accumulation forecast sa susunod na 3 araw hanggang Biyernes, inaasahan po natin dito ang mga pag-ulan dahil po sa amihan at yung shear line sa may Cagayan Valley. At by tomorrow hanggang Huwebes, ang kabikulan naman po, magkakaroon po ng mga pabugso-bugsong ulan, dulot po ng shear line at ang hanging amihan. At ito na po ang ating wave forecast mula sa European model. So, ngayong araw na ito ng Martes, mananatili po nasa 2.5 meters ang taas ng alon dito sa coastal waters ng Eastern Philippines. Pero dito po sa may dulong hilagang Luzon, sa may dulong bahagi po ng West Philippine Sea ay medyo umaabot na po ng hanggang 5 metro ang taas ng alon. Mapanganib po yan sa mga maliliit hanggang katamtamang sasakyang pangdagat dahil po sa hanging amihan. At pagdating po ng Miyerkules ng hapon, ito po ay bababa po dito sa may silangan na coastal waters ng Luzon. Kasama po ang coastal waters ng Kabikulan. Ang alon ay aakyat po mula sa 2.5, okay? Ngayong araw na ito, bukas po nasa 4 to 4.5 meters po ang taas ng alon. So, medyo delikado po yan. Sure na sure, magkakaroon po ng gale warning po ang pag-asa niyan. So, bawal mo nang pumalaot ang mga mangingisda at mga maliliit na sakyang pangdagat. Pero kung nandito po kayo sa inland areas, medyo maalon din. Nasa 1 to 2 meters po ang taas. Okay? Dito sa may area po ng Sibuyan Sea, nasa lamang po, na 0.6. But forecast lang po ito, mag-iingat lang po tayo, okay? Pag may amihan, mag-iingat pa rin tayo pag may amihan, okay? At sa Huwebes ng hapon, mananatili po ang alon dito sa may eastern coastal waters ng Pilipinas. Nasa 4 meters. Okay? Up to 4 meters. Samantala dito po sa may area po ng inland waters ng Pilipinas, sa may Sulu Archipelago,
nasa 1.5 to 2.5 meters. Sa may Sibuyan Sea, nasa 1.5 meters. Okay, so yan po ang condition po ng alon. At dito naman po sa may West Philippine Sea, same din po sa East Philippine Sea. Medyo nasa 4 meters, up to 4 meters ang taas ng alon. At sa Friday ng hapon, inaasahan pong mananatili pa rin yung matataas na alon. Although, hihina o bababa po siya bahagya, nasa 3.5. But still, umaabot po rin ng 4 meters ang ibang areas po. 3 to 4 meters. So, yan po ang pagbabago by Friday. At gayon din po dito sa may West Philippine Sea. But dito sa may malapit po sa coastal waters ng Luzon, sa may western sections, nasa 1.5 to 2 meters pa rin. Dito sa may Sulu Archipelago, medyo mataas po ang alon. Pwede umawat po ng hanggang 2.5 meters o 2.6. Samantala, dito sa may Sibuyan Sea, Visayan Sea, nasa 1 to 1.5 meters lang po ang taas ng alon. Pero medyo nakakahilo na rin po yan. Okay, since ang period ng alon ay every 4 seconds. So, yan po ang ating wave height update, wave height outlook hanggang Biyernes. At babalik ulit tayo sa darating pong weekend para sa latest sa ating panahon, lalo na po ang approach ng panibagong surge ng amihan. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat, be #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.